Unang taon ng dekada 90. 11 taong gulang ako nang dinala ako ng aking ama na si Papa Using sa lugar nila sa Mindanao, sa isang barangay sa North Cotabato. Lugar na noon, inakala ko na puro Muslim lamang ang naninirahan. Pero napatunayan ko na hindi naman pala yun totoo nang nakarating na ako sa lugar. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Kadoy. Ipinanganak at lumaki sa Luzon, kung saan nagkakilala at nagkamabutihan ang aking magulang. Dating gwardiya ang aking ama, pero nang nagkahiwalay na sila ng aking ina ay naisipan niya na umuwi na lamang kami sa lugar ni Papa. Umuwi kami dahil sa iniwan kami ng aking nanay. Kung ano man ang dahilan ng kanilang hiwalayan, hindi ko alam. Minabuti din ng aking ama na umuwi na lamang kami sa Mindanao dahil nawalan siya ng trabaho ng panahon na yon. Mabuti na lamang at nabayaran siya ng kumpanya ng kanyang pinagtatrabahuan. At dahil dito ay nagkaroon ng panimula kami sa probinsya. Nag-iisang anak lamang si Papa ng kanyang ama na si Tatay Moto. Wala na rin akong lola dahil ayon kay Tatay Moto, namatay ang abuela ko nung 10 taong gulang pa lamang ang aking ama. Magsasaka ang hanap buhay ng aking abuelo. Mag-isa niyang sinasaka ang medyo malawak na lupain. 70% ng lupain ay taniman ng palayan at ang 30% naman ay gulayan. Pagkarating pa lamang namin ni Papa sa lugar ay kagad na akong binigyan ng pulseras ni Tatay Moto na gawa sa kahoy. Ayon sa kanya, gawa ito sa kahoy na lapisan ng pulseras. Sinabi pa niya na hindi ordinaryong pulseras ang binigay niya sa akin dahil sa kargado ng buhay na salita ang naturang pulseras. Ayon pa sa aking abuelo, na unang salta ko pa lamang yun sa lugar kung kaya't iba yung pag-iingat ang kailangan namin gawin. Hindi lamang ako ang binigyan ni Tatay Moto ng pulseras, maging si Papa. Binigyan niya ito habang nag-uwi ka na hindi pa rin humihinto ang mga hindi kanais-nais na pangyari sa kanilang lugar. Ang buong akala ko ay labanan ng sundalo at Muslim ang tinutukoy ni Tatay Moto. Pero nagulat ako nang sinabi ni Papa na hindi tungkol doon ang ibig sabihin ng lolo. Ang tinutukoy ni Tatay Moto sa kanyang mga paalala, mga aswang, mga nilalang na alagad ng dilim na naghahasik ng lagim kapag nakakaramdam ng gutom. Wala ding patawad ang mga ito. Bibiktimahin ng mga ito ang kahit na sinong tao ang makita nila sa daan. Wala din ang mga itong patawad sa buntis, sa bata o kahit sa may edad na. Nagulat naman ako sa sinabi niyo ni Papa. Wala naman itong sinabi sa akin na ganung pangyayari, kung kaya't bago lahat sa akin ang aking mga narinig. Halos hindi ako makapaniwala dahil sa lumaki ako sa syudad. Walang kinatatakutang aswang. Tanging mga adik lamang ang pantakot sa amin ng mga matatandang naroroon sa lugar namin noon. Pero ngayong nandito na ako sa lugar nila Papa, aswang naman ang panakot nila sa akin. Dahil doon ay napailing na lamang ako ng ulo habang umingiti ng tahimik. Hindi kasi ako makapaniwala na naniniwala si Papa sa aswang. Hindi niya ito sinabi sa akin noon nung nasa Manila pa kami nakatira. Ang pagtawa ko at hindi pagpapaniwala ay biglang nagbago nang may nangyaring hindi ko inaasahan sa aming pamilya, maging sa ilan sa mga kapitbahay namin. Ikalawang araw ng pagdating namin sa baryo, isinama kami ni Tatay Moto sa sakahan ng palay. Ito na kasing araw na aanihin na ang kanyang pananim. Ako naman na bago lamang sa lugar, excited na makita kung paano gumapas ng palay ang mga tao. Tuwang-tuwa ako nang nakita ko na ang mga tao na nagsisimula ng gumapas noon. Habang si Papa naman, abala sa pakikipag-usap sa mga kilala niya na gumagapas din ng palay. Ipinakilala niya rin ako sa kanila. 2 sa kanila ang nakatira din sa lupain ni Tatay Moto, kung kaya't ipinakilala nila ako sa mga anak nila. Kasing edad ko rin ang kambal na anak ng isa sa tagapangalaga ng taniman ni Tatay. Tawagin na lamang natin sa pangalang Atong at Apoy. Mas nasiyahan pa ako dahil sa parehong lalaki ang kambal at may kakulitan din kagaya ko.
Isinama nila ako sa paglilibot sa bukid at tinuturuan nila ako sa mga halaman na mga pananim na naroroon. Lalo na sa mga bagay na hindi ko naman nakikita sa syudad. Sila din ang nagturo sa akin kung paanong maglakad sa pilapil sa gitna ng palayan. Hanggang sa napansin ng isa sa kambal ang suot kong pulseras. Mabuti naman at binigyan ka rin ni Lolo Moto ng pangontra sa aswang. Pwede pala tayo maligo sa sapa dahil may proteksyon ka naman kagaya namin eh. Sabi ni Atong, habang pinapakita niya sa akin ang suot-suot niyang pulseras. Namangha ako nun. Lumapit din sa amin si Apoy at pinakita niya rin ang suot niyang pulseras na kagaya ng sa amin. Dito ay napatanong na ako ng, totoo ba talaga yung mga aswang? Hindi pa ako nakakita nung kahit isa eh. Sumagot naman ng kambal na totoo ang mga ito. Sinabi din nila na may nabiktima na rin na taga-lugar nila at kakilala pa nilang nabiktimang bata. Halos hindi ako makapaniwala sa mga sinabi nilang yon. Pero ang pag-uusap namin tungkol sa aswang ay napalitan ng saya nang nakarating na kami sa puno ng bayabas na hitik sa bunga. Naging abala kami sa pag-akyat na kahit nahihirapan ako sa pag-akyat noon, hindi ako sumuko hanggat hindi ako natuto. Mula sa puno ng bayabas ay tanaw namin ng mga tao na umaani ng palay. Kung kaya tuwang-tuwa kami. Hanggang sa bigla na lamang nanahimik si Opoy. Nang tanungin namin ni Atong kung anong nangyari, itinuro na lamang nito ang isang matandang lalaki sa hindi kalayuan. Natawa pa ako nang nakita ko yung matanda na animoy. Nakakita ito ng nakakamanghang bagay. Habang pinapanood kaming tatlo sa taas ng bayabas. Nakakatawa ang reaksyon na katitig sa akin ng mga oras na yon mula sa kanyang kinatatayuan. Tinanong ko si Atong kung kilala ba nila ang matanda. Tanging pagtango na lamang ang isinagot nito at mabilis na niya kaming niyaya na bumalik na sa kinaroroonan ni Papa at Tatay Moto. Dahil sa nakita ko na seryoso na ang kambal kung kahit pumayag na rin ako, na bumalik na rin sa kinaroroonan nila Papa. Nalingunan ko pa ang matanda na nakasunod sa amin. Ang kaninang nakakatawang itsura nito. Bigla na lamang akong nakaramdam ng takot. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko nang nakita ko ang tila ba nananabik nitong itsura. Pero nang makalapit na ako ng tuluyan kay Tatay Moto, ay bigla na lamang huminto ang matanda sa paghabol sa amin. Kagad naman akong nilingon ni Tatay Moto at nagulat pa si Tatay nang nakita niyang hinihingal ako sa pagod. Saan ba kayo galing, Apo? Ba't hinihingal ka? Hindi ako kagad nakasagot. Ilonggo kasi ang pagtanong na yun ng tatay kung kaya't pinoproseso pa ng utak ko kung anong ibig niyang sabihin. Si Opoy nang sumagot sa tanong na yun. Nakita namin si Apoy, Bot. Nakakatakot ang uri ng paningin niya kay Gadoy Atang. Pagkikwento ni Opoy kay Tatay Moto. Tatang kasi ang tawag nila sa aking abuelo. Dahil sa sinabi na yon ng kaibigan ko kung kaya't kaagad na tinanaw ni Tatay ang aming pinanggalingan. Nakita niya pa ang matanda na nasa hindi kalayuan. Nang nakita nito ang paglingon ni Tatay, dali-dali itong tumalikod at tuluyan ng umalis sa lugar. Dahil doon ay kaagad akong hinawakan ni Tatay Moto sa bunbunan. Kasunod nito ay nakarinig ako ng pabulong na orasyon. Pagkatapos niyang gawin yon, hinipa niya ang aking bunbunan, bagay na ipinagtataka ko naman kung para saan yon. Sinubukan kong tanungin si Tatay at ayon sa kanya, tinatanggal niya ang anumang marka na pinapalipad ng naturang matanda sa hangin. Nagulat naman ako nang sinabi ni Tatay. Sa isip-isip ko, paano naman ako magawang marka ng aswang gayong wala namang lumapit sa amin na kahit ano eh. Sinabihan ako ni Tatay Moto na huwag akong lumayo sa paningin nila ni Papa. Tumango na lamang ako sa kanilang sinabi. Doon na lamang ako naglaro kasama ang kambal sa ginawang pahingahan ni Papa. Magkahilerang sanga lang naman yun ang puno ng Madre de Cacao. Pagkatapos ay tinapalan niya ng dahon ng saging para gawing panangga sa init ng sikat ng araw. Nagkwentuhan na lamang kaming tatlo doon hanggang sa sumapit ng oras ng tanghalian. Ang nanay na kambal na si Aling Tere ang nagluto ng pananghalian nun. Paanang baboy yun na may sahog na langka. Masaya kaming nagtanghalian na tatlo. Si Papa ay natuwa dahil nagkaroon ako kaagad ng mga kaibigan. Mabuti na lamang din dahil marunong at biyasa sa Tagalog ang kambal
kung kaya't nagkakaintindihan kaming tatlo. Maayos naman na natapos ang pag-aani nila ng araw na yon. Nagkaroon na maraming palay sa bahay na nilagay lang naman sa maliit na imbakan ni Tatay Moto na nakatirik sa bakuran lamang ng bahay. Bago pa man nagtapos ang araw, ay sinabi ko sa kambal na pumunta sila sa bahay kinabukasan para kung muli kami makapaglaro. At dahil bakasyon na ito sa klase, kung kaya't kaagad naman na pumayag ang dalawa. Basta tapusin muna namin ang gawain sa bahay bago gumala sa inyo ha. Buntis na kasi si Mama kaya bawal na siyang mag-igibat maghanap ng panggatong eh. Sabi ni Atong. Tumango naman ako dahil naunawaan ko naman ang dalawa kong kaibigan. Napaisip ako nang sinabi nila na buntis ang kanilang ina. Ayon kasi sa kanila ay paborito ng mga aswang ang mga buntis nun. At kung buntis ang ina nilang si Ginang Tere, siguradong delikado ang kanyang kalagayan. Pero hindi ko naman ito maisatinig pa dahil wala naman akong alam pagdating sa gawain ng mga aswang. Sumapit ang gabi at nag-uusap sina Papa at Tatay tungkol sa mga naaning palay na may narinig kaming huni ng hayop sa labas. Tinanong naman ako ni Papa kung wala ba akong naramdaman na kakaiba. Umiling naman ako. Pa, sabi ni Atong buntis daw mama niya. Di ba sabi ni Tatay paborito ng aswang yung buntis? Tanong ko kay Papa. Nagkatingin na naman sila ni Tatay Moto. Ilang sandali pa ay napabuntong hininga na lamang ang aking abuelo. Nagwika siya na alam naman ng ama nilang Atong na si Mang Butoy ang gagawin kung sakali mang puntan sila ng aswang. Sinabi ni Tatay Moto na lahat ng mga nakatira sa lugar nila ay may alam na pangontra sa mga aswang kahit papano. Tumango na lamang ako sa sinabi ni Tatay Moto. Pagkatapos ng hapunan ay inutusan na ako ni Papa na maligo na. Dahil sa nakipaglaro pa ako sa palayan kaya kailangan kong malinisan nun bago matulog. Sinunod ko ito at sakto lamang na nakatapos ako sa paliligo nang may narinig kaming malakas na huni ng ibon. Unang beses kong makarinig ng ganong huni kung kaya't tinanong ko si Papa kung ano ang ibon na yon. Hindi pa man nakasagot si Papa ay si Lolo Moto nang nagwika na huwag kaming mag-alala dahil nasa malayo ang nilalang. Nagtaka pa ako at nagtanong kung paano naging malayo gayong malakas ang huni nito. Ganyan talaga yung mga wakwak. Kapag malakas at matinis ang huni, ibig sabihin nasa malayo yan. Kapag masyado namang mahina at animoy bumubulong, nasa malapit lang yan. Kaya kailangan ng iba yung pag-iingat. Halos hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Tatay. Sinang-ayunan din ito ni Papa. Hindi naman nagtagal ang mga huni na aking narinig. Kagad din namang nawala ito kung kaya't inisip namin na baka dumaan lang. Kinabukasan pagkagising ko ay nakarinig na ako ng malakas na nag-uusap. Dali-dali akong lumabas. Naroroon na sa bakuran ng kambal at hinihintay na ako sa labas ng bahay. Kaagad na rin akong lumabas para makausap sila. Habang si Papa at Tatay naman ay abala sa pakikipag-usap sa ama ng kambal. Habang naglalaro kami ay naririnig namin ang usapan ng matatanda. Naamoy na yata ng demonyo yung pinagbubuntis ng asawa ko, Tang. Nagsisimula namang istorbo eh. Sabi ni Mang Butoy kay Tatay. Sinabihan ni Tatay ang Ginoo na magdoble ingat. Dagdag pa ni Tatay, maaaring gamitin ng ginang ang ibinigay niyang pangontra nang nagbubuntis pa lamang siya. Sinabi ni Tatay na dalin lamang muli ang pangontra sa kanya nang sa ganon ay muli niyang mabuhay ang orasyon na nakatakda para sa nasabing proteksyon. Nagtataka naman ako kung bakit ganun ang mga sinasabi ni Tatay sa ama ng kambal. Napaisip ako kung bakit parang alam niya kung paano labanan ng aswang. Ilang sandali pa. Nagwika si Atong na maswerte ako dahil magaling na albularyo si Tatay Moto. Kaya nakakasigurado siyang hindi ako makakante ng aswang sa lugar. Nagulat naman ako sa sinabi ng kaibigan ko. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng albularyo. Hindi pa ako nakatagpo o nakakita ng ganon. Hindi naman nagtagal sa bahay si Mang Butoy dahil ayon sa kanya ay walang kasamang asawa niya sa bahay nila. Kailangan niya rin magbilad ng palay na hati niya sa naani nila ng palayan na inaasikaso niya. Habang ako ay sinabihan ni Papa na pumasok ng puna para makakain ng almusal. Sinama ko na rin ang kaibigan kong kambal nang sa ganon
ay masaya ang aming pagkain dahil may kasalo kami. Habang kumakain ay niyaya ako ng kambal na pumunta sa kanila. Pinayagan naman ako ni Papa at Tatay ng umagang yon. Sabay kami kay Tatay papunta sa bahay ng kambal. Habang naglalakad, kinausap kami ni Tatay na huwag pumunta sa sapa na nasa dulo ng aming lupain. Ayon sa kanya, delikado ang lugar na yon para sa aming mga bata. Biglang tumataas ang tubig sa sapa, anak, kaya hindi kayo dapat pumunta doon ng walang kasamang matanda. Maliwanag ba? Sumang-ayon naman kaming tatlo sa kanyang sinabi. Saglit lang siyang dumaan sa bahay ng kambal nang makarating kami doon. Sinabihan niya si Mang Butoy na dadaanan niya lang ako mamayang tanghali kapag tapos na siya sa pupuntahan niya. Aalis si Mang Butoy. Pupunta sa bayan para bumili ng kakailanganin sa sakahan. Masaya kaming naglalaro sa bakuran ng kambal. Sila din ang nag-aalaga sa ilang baboy ni Tatay kung kaya't naaliw kami sa panonood sa mga ito. Hanggang sa naisipan namin na umakyat sa punong santol na noon ay itik sa bunga. At habang masaya kaming namimitas ng bunga ng santol na yon, nasipat ko na may tao sa bandang likuran na bahagi ng bahay ng kambal. Tinitigan ko ang nakita kong tao at napagtanto ko na ang matandang yon na nakita ko kahapon sa palayan. Sumenyas ako kay Atong. Itinuro ko sa kanya ang kinaroroonan ng matanda. Nahintakutan pa kami nang mapansin namin na itong gumagapang palapit sa kulungan ng baboy kung saan naroroon ang ginang at nagpapakain sa mga yon. Nagulat kami ni Atong nang nakita namin si Upoy na bigla niyang binato ng hilaw na bunga ng santol ang matanda. Naglalaway ng matandang yon habang gumagapang. Tinamaan sa ulo ang matanda. Dahilan para tumangyala ito ng tingin. Pero bigla itong umilag nang muli itong tatamaan ng bunga ng santol. Sa sunod-sunod na pagbato ng kambal, napilitang umatras ang matandang ito. Nahintakutan pa ako ng pagtingala nito sa puno ay nagtama ang aming paninging dalawa. Doon ko nakita ang mapupula nitong mga mata at nakakatakot nitong mukha kahit pa mataas ang araw. Hindi ako nakaimik. Samantalang ang kambal naman ay nagsisisigaw na may aswang. Malakas ang kanilang pagsigaw, kaya't napalingon sa amin ng ginang. Nagkataon naman na pabalik na mula sa bayan ng ama ng kambal. Nang umalis na ang matanda, ay doon na lamang kami nagsipulasan sa pagbaba sa puno ng santol na yon. Nagtataka naman si Mang Butoy kung ano ang nangyari sa amin. Nakita po kasi namin yung matanda na nakita namin kahapon sa palayan, Tay. Gumagapang siya habang papalapit kay nanay. Pagsusumbong ni Atong. Gulat na gulat si Mang Butoy sa isinumbong ng anak niya. Kagad siyang nagtanong kung saan dumaan ang matanda. Kagad naman naming itinuro ang lugar kung saan namin ito nakita. Dahil doon ay ininabot niya na lamang sa ginang ang kanyang mga pinamili. Kasama na doon ang nilagang pata ng baboy na nabili niya sa labasan ng aming baryo. Kagad na pinuntahan ni Mang Butoy ang itinuro naming lugar. Pero hindi na niya nakita pang matandang yon. Tanging ang masangsang na amoy na lamang ang naiwan sa lugar na ito. Nakakasulasok ang amoy na yon, na para bang may naiwang dugong nabubulok na kung anong hayop. Nasusuka-suka pa si Mang Butoy na bumalik sa aming kinaroroonan. Ayon sa kanya ay may naiwan na amoy ang aswang sa lugar. Sinabihan niya kaming pumasok na sa bahay at huwag na munang lumabas. At dahil tanghalian na din yon kung kaya't naghain na makakain si ating Tere. Tinanong pa nito si Mang Butoy kung saan bumili ng ulam. Sa labasan ng baryo may bagong tayo na karinderya doon. Sagot ng Ginoo. Pero imbis na ipakain sa amin ni Aling Tere ang ulam ay sinabihan niya kaming maghintay muna saglit. Wala namang kaming magawa kundi ang gawin yon. Saglit na pumunta ang ginang sa kusina. Pagbalik niya ay may dala na siyang mangkok at kalamansi. Nilipat niya yung nang lalagyan ng isang malaking hita ng pata. Kasunod ito ay pinigaan niya na ng kalamansi ang pata nun. Ilang sandali pang lumipas ay nakaamoy kami ng masangsang na amoy mula sa karne na pinigaan ni Aling Tere ng kalamansi. Nasuka pa ako nang nakita ko ang uod na gumagalaw-galaw sa karne. Hilaw din ang nabubulok na karne na yon. Kung kaya't hindi ko napigilan ng masuka
nang makita ko. Noon lang ako nakakita ng ganung uri ng karne kung kaya't hindi ko napigilan ang sarili ko at tuluyan akong nasuka. Ganun din ang kambal. Halos hindi kami makapaniwala sa aming nakita. Habang si Mang Botoy naman ay iniligpit na ang karne. Dadalhin niya ito at ibabalik sa pinagbilhan niya. Paalis na sana siya nang dumating naman si Tatay Moto. Kunot ang noo ng aking abuelo na animoy may naramdaman siyang hindi maganda sa lugar. "Tanghaling tapat, abay! May gumagaling demonyo dito sa lugar ninyo ah!" Sabi pa niya. Dito ay nakita na niya akong kakatapos lamang magsuka kung kaya't bagya pang namumutlang itsura ko. Nagtanong siya kung ano ang nangyari. Kagad namang ipinakita ng Mang Botoy sa kanya. Napamura si Tatay Moto nang nakita niyang karne. Tinanong niya si Mang Botoy kung saan niya yun nabili. Sinabi naman sa kanya ni Mang Botoy kung saan. Nang nalaman ito ni Tatay, kaagad na niyang kinuha ang ulam na ibabalik sana ni Mang Botoy. Kumuha din siya ng kalamansi. Ayon sa kanya ay ipipiga niya yun sa harap ng nagtitinda ng ulam. Isasama niya rin si Mang Botoy kung kaya't sinabihan na kami ni Tatay kasama na si Aling Tere na pumunta na muna sa bahay. Naroroon kasi si Papa kaya mainam na ang may kasama kaming lalaki na magtatanggol sa amin kung sakali mang pumunta muli ang matandang yon. Nakikita ang galit sa mukha ni Tatay Moto. Ayon pa sa kanya ay tila ba hindi nire-respeto ng taga-kabilang baryo ang kasunduan ng kanilang angkan. Kung ano man yung kasunduan na yun ay hindi ko alam. Maraming bagay ang hindi sinabi sa akin ni Papa. Mga bagay na nalaman ko na lamang nang nakarating na kami sa kanilang lugar. Dahil sa nangyari, hindi pa kami nakakakain ng tanghalian. Mabuti na lamang at nakapagluto na si Papa nang nakarating kami sa bahay. Doon na kami pinakain ni Tatay Moto. Ganun pa man ay hindi na sila pumasok pa sa bakuran ng bahay. Tanging kami na lamang ng kambal at si Aling Tere ang pumasok noon. Nagulat pa si Papa noon na nakaupo sa balkonahe habang hinihimas ang manok na napili niya mula sa mga alaga ni Tatay. Pumasok na muna kami sa bahay bago ko kinuwento sa kanya kung anong nangyari. Pinatotohanan naman ito ni Aling Tere kung kaya't gulat na gulat si Papa sa sinabi ko. Maging sa pagkain, halos hindi ako makakain dahil bumabalik pa rin sa isipan ko yung mga nakita ko kanina. Mabuti na lamang at isda ang nilutong ulam ni Papa. Kung kaya't kahit papaano ay nagawa kong sumubo ng pagkain. Halos isang oras pang lumipas bago nakabalik si Tatay at Mang Botoy. At sa nakikita kong itsura ni Tatay, ay masasabi kong may hindi magandang nangyari sa pinunta nila. Si Papa ang unang kumausap sa kanila at nagtanong kung anong nangyari. Dito ay sinabi ni Tatay na hindi maganda ang nahantungan ng pagkompronta niya sa pagbebenta ng ulam. Nalaman niya rin na mula sa mga tao sa lugar na pamangkin ng kuno-kunong aswang na si Apo Ibot ang nagbebenta ng ulam, bagay na hindi alam ni Mang Botoy. Kung kaya't napabili siya ng ulam nun. "Ilang beses ka na bang nakabili ng ulam doon, Botoy?" Seryosong tanong ni Tatay kay Mang Botoy. Ay naman sa Ginoo, ay unang beses pa lamang siyang nakabili sa karinderya na yon. Inalok siya ng tendero kung kaya't nainganyo siyang tingnan ng mga paninda. At yun na nga, nainganyo siyang bumili ng nilaga. Maliban kasi sa mura ay napakalaki ng hiwa ng karne. Ilang sandali pang lumipas at pinapasok na kami ni Tatay sa loob. Maging sila namang Botoy ay pumasok na rin. Sinarado niyang pintuan at bintana. Nagtataka naman si Papa kung bakit niya ginawa yon. Magtatanong pa sana si Papa pero hindi na natuloy dahil nagwika si Tatay Moto ng, "Kailangan ko nang puntahan ang lugar ng mga yon. Sa kabilang baryo. Hindi lang pang biktima ang kasalanan nila. Hindi din nila nirespeto ang kasunduan ng mga angkan namin." Ang mga kataga ni Tatay Moto tungkol sa angkan ang tumatak sa aking isipan. Hindi ko maintindihan kung anong ibig niyang sabihin. Nagbuntong hininga si Papa at nagwika na sasama niya si Tatay sa pagpunta sa kabilang baryo. "Sama din ako pa," sabi ko. Pero hindi ako pinayagan ni Papa. Sinabi nito na maiwan na ako sa bahay kasama ang pamilya ni Mang Botoy. Tanging silang dalawa lamang ni Tatay Moto ang pupunta doon. Hindi na rin pinauwi ni Tatay Moto si Mang Botoy at ang kanyang pamilya.
Sa bahay na muna mananatili hanggat di pa naayos ni tatay ang lahat. Hindi na rin kami pinalabas pa ng bahay ng araw na yon. Lalo na ang ina ng kambal na si Aling Tere. Ayon kay tatay na punterya ng mga nilalang ang pagdadalang tao ng ginang. Maliban sa ginang ay punterya din ako ng mga ito, lalo na ng matandang pinagbabato ng kambal gamit ang santol. Hindi pa man nagdidilim ang paligid ay umalis na si Papa at tatay. Kami ay naiwan sa bahay. Kinakabahan man ako pero wala na ako magagawa pa. Kinakausap naman ako ni Mang Botoy na huwag akong matakot. Dapat ay manahin ko ang katapangan ng aking abuelo. Ayon sa kanya na hindi lamang sa kabutihan niya hinahangaan si Tatay Moto. Ayon kay May Botoy na isa ring magaling na manggagamot si Tatay Moto. Si Lolo ang tumutulong sa kanyang pamilya simula noon. Paano po naging albularyo si tatay? Hindi ko kasi alam ang tungkol sa bagay na yun eh. Wala naman kasing sinasabi sa akin si Papa. Tanong ko kay Mang Botoy noon. Dahil doon ay sinabi ni Mang Botoy na yon ang dahilan kaya umalis si Papa sa lugar namin. Ayon pa sa Ginoo na dapat si Papa ang susunod sa yapak ni tatay sa pagiging manggagamot. Pero ibang buhay ang gusto ng aking ama at naiintindihan yun ng aking abuelo. Dahilan para hayaan niya si Papa na makipagsapalaran. Hanggang sa ito nang umuwi si Papa na may anak na at ako ang batang yon. Tangulang na yung naisagot ko sa lahat ng sinabi sa akin Mang Botoy. Bawat oras, dumudungaw ako sa bintana para alamin kung umuwi na ba sila Papa at tatay. Pero sumapit na lamang ang 9:00 ng gabi. Hindi pa rin sila nakakauwi noon. Nakapaligo na ako at nakabihis pang tulog pero wala pa rin sila Papa. 11:00 ng gabi. Doon pa lamang naming narinig ang boses nilang dalawa. Pero hindi naman kagad pinagbuksan ni Mang Botoy sila Papa. Nais nitong makasigurado na sila Papa nga iyon na tatay kung kaya't kumuha ito ng lumang takip ng kaldero at gumawa ng siga. Nilagyan niya rin ito ng palaspas at insenso. Tsaka guma at pinausukan ng buong bahay bago niya binuksan ang pintuan. Wala namang nangyari sa 2 tao na nasa labas ng bahay noon. Kung kaya't nawala ang agam-agam namin sa kanila. Maayos na nakapasok sila Papa at tatay sa bahay. Doon pa lamang ako nakahinga ng maluwag. Doon lang din ako nakaramdam ng gutom dahil simula tanghali ay hindi ako nakakain ng maayos. Ganun pa man ay kitang-kita sa mukha nila Papa at tatay ang pagod. Pero sa kabilang banda ay makikita din sa itsura nila ang kapanatagan. Saglit na nagpahinga sina Papa at tatay bago naglinis ng katawan. Nakita ko pa sa braso ni Papa at tatay ang mga galos na animoy nagmula sa mahaba at matalim na mga kuko ng hayop. Kung kaya't ginamot na muna yun ni tatay bago kami kumain ng hapunan. Dahil sa nangyari ay hating gabi na kami nakakain nun. Hindi na rin nila naikwento sa amin ng gabing yon kung anong nangyari sa lakad nila sa kabilang baryo. Sumunod na araw nila ikinwento sa amin kung anong nangyari. Ayon kay tatay ay nakaharap niya ang totoong may-ari ng karinderya na nagbebenta ng lutong ulam sa bukana ng lugar namin. Nalaman din nila na pinatay ang pinakamatanda na namumuno sa kanilang angkan, dahilan para mag-isip ang kanyang nasasakupan na sa baryo ni tatay na disgrasya ang kanilang pinuno. Kung kaya't naisipan nilang maghigante. Pero nung huli, hindi na nila nagawa. Dahil nalaman nila na hindi naman sa lugar namin na disgrasya ang kanilang pinuno. Pero ayon kay tatay ay hinamon siya ng duelo ng humalili sa namatay na pinunong yon. Kasama sa napagkasunduan nila kung sino man ang matalo sa laban, ay umalis sa lugar nila at magpakalayo-layo na. Hindi yun tinanggihan ni tatay. At nanalo siya. Napatay niya ang humahaliling pinuno. Dahilan para nagpa siya ng umalis sa baryo ang naiwan sa angkan nito. Ang mga bakas ng kalmot sa braso ni Papa ay nangyari ng isa sa mga nasasagupan ng nasabing pinuno. Ang nagtangkang atakihin sana siya. Pero kaagad niya rin itong nakita kung kaya't maging siya ay napaaway na rin. Pero kagaya ng kinahantungan ng pinuno nila, wala din itong nagawa. Hindi na rin nagtangkap ang umatake ang naiwan sa kanilang angkan. Nilisan na ng mga ito ang baryo at lumipat na sa ibang lugar. Kung saan man lumipat ang mga ito ay malakas ang kutob ni tatay. Sa ibang bahagi lang din ng Mindanao.
Humanga ako kay Tatay Moto nang nalaman ko ang kanyang ginawa. Kahit kay Papa. Kahit hindi ko alam na may kakayahan pala siya makipaglaban sa mga nilalang ng dilim at nagawa niyang magtagumpay. Sa North Cotabato na ako nagpatuloy sa pag-aaral. Kasama ko ang kambal sa pagpasok sa eskwelahan dahil nasa parehong baitang lang naman kaming tatlo. Nakakarinig pa rin kami ng mga pangyaring patungkol sa aswang. Ganun pa man wala namang nangyari na masama sa amin. Naniniwala na ako na totoo ang mga kwento ng aking mga kaklase. Base na rin sa mga nasaksihan ko na pangyari sa amin noon. Lalo pa at nakaharap ng aking papa at abuelo ang mga nilalang na ito.